manguna kang lubos sa bawat isa sa amin, Panginoon. Yan pa lamang aming Ama, aming pinapasalamatan ka na sapagkat kami nananampalataya. Ininig mo ang aming panalangin, pagpapalain mo kami sa umagang ito. Kaya maraming salamat po, Ama, sa ngalan po namin pa Jesus. Ang tanong, ano ba ang magiging kabuluhan o kapakinabangan ng kapagsubukan? Sanay tayo ng Panginoon sa pagtitiis para talagang magamit niya tayo sa gawain. Yun ang ibig sabihin dyan ng Kasi pagtitiis. kapanahonan ngayon, nga talaga i-pretend mo, nangaral ako ng salita ng Diyos. Ha? Pero sala na sa katuwiran ng Diyos. Hindi na ayon sa kalooban ng Diyos. Lagi mas pasalamat sa Diyos. At isa ako sa nakabahagi ni Hope. Sa buhay namin ni Brother Gil, kamula nung ako ay nabuhay sa mundong ibabaw, na yun nga, hiniling ng aking minamahal na kanisa. Sa iyong pagsilang, Diyos ang siya. Magandang umaga sa mga kapatid at sa Panginoon. Salamat sa Panginoon na narito tayo para isang bayan ng Panginoon. My brother, you're my sister, so take me by the hand. Together we will work until he comes. There's no foe that can defeat us. We're walking side by side. As long as there is love, we will stand. Let us open up ourselves unto another, with the fear of being hurt and turn away. For we need to confess our weaknesses, to be covered by our brother's love, to be real and learn our true identity. Mario, at naway patuloy kayong pagpalain ng Panginoon sa inyong paggawa sa lugar na ito. Kami po ay 5 lang na nakarating. Salamat sa Panginoon dahil nakarating din kami. The sorrow used to be in my life. I sit around and worry about the things of life. Now I have all the blessings of God, and I don't worry about the things of life. Amen. Up to that heavenly shore we live forevermore. Never have a trouble, never have a care. Everything will be just happiness there. Peter gets a journey every day. Serving Jesus really pays. I get happy in this heavenly way. Sweeter gets a journey every day. Sa lugar na ito. Salamat sa Panginoon na siyang kumikilos sa bawat isa sa atin, maging sa amin, sa lugar ng bigutan. Salamat sa Panginoon na siyang nagtatagumpay din sa aming buhay. Bagamat hindi kami lahat ay nakasama dahil Masdan mo ang marami. Tao, ang buhay nila'y ano? Gulo, di alam kung saan ang tungo. Tulungan mo ang iba nga ay nanghihina.
inaamo ko mga kapatid na tama yung sabi ni Star Meldy, no? Hindi lang sa anniversary. Amen. Kita-kita. Amen. Kapagkat ang mga Kristiyano, lahat ng paraan ginagawa niya yan. Amen? If you don't care about me, those things is done for you. If this world you take for granted, and you don't believe it's true. If your blood is shed on Calvary, won't melt your heart of stone. Then please don't criticize him. He's the rock I'm leaning on. He's the rock of my salvation. He's my refuge from the storm. In sorrow he's my comfort. He's the reason I was born. He's the one I can depend on when all my friends were gone. Amen. So please don't criticize him. He's the rock I'm leaning on. Piling palisi, malwalangin kalagayan ang siyong nagsabihin. Mula sa Babel, tinawag na ngalan na banal. Ipunin sa sangkatawan ni Kristo marangal. O Iglesia ng Diyos ay magdiwang, sumikat na nagtatagumpay. Magsaya ka, ang pastong gumawa. Naipunin kanyang bawal upang magkaisa. Ang banal na kanyang salita sa pinagpalaya. Sa Iglesyang banal ng Diyos, ito ang tinig niya. Maligayang tumalima sa tinig ng Diyos. Sa pangatok ng Babilon, tayo ay natubos. O Iglesia ng Diyos ay magdiwang, sumikat na nagtatagumpay. Magsaya ka, ang pastong gumawa. Natipunin kanyang kawal upang magkaisa. Na kung paano po nagpasimula ang gawain sa lugar na ito ng ibaan. Una po, ako po ay nakakilala din sa lugar ng Saudi Arabia. At doon po nung ako'y naroon, sa pamagitan po ng pangaral ng mga kapatid natin, sina Brother Edgar, Brother Gavin. Doon po naliwanagan kung ano ang aral ng nasa Biblia. At naalala ko po noon, nung ako'y paalis, may nagsabi sa akin, baka raw pagbalik ko, ako ay Muslim na. Subalit, salamat sa Panginoon na sinabi ko kung anong aking kinagisnan, ay doon ako. At salamat sa Diyos na yun ay mali din. Salamat na meron palang iglesia ng Diyos. Nangyayari pa, nag-iingitan. Pag binigyan ng isa, dahil sa kasakiman, meron na nga sila, gusto nila yung ibinibigay sa isa, kukunin pa nila. Ganyan ang sakin na 10 hektaryang manggahan. Gusto mo, kukunin mo pa yun. Bakit siya binigyan? Napakasama ng mga ugali. Yung meron tayong parehong damdamin, pagkakaisa. Bakit ding mangyari ito sa mga makasalanan? Yung sabi ko, na makasalanan sila, if they love one another na magkapatid, meron silang fellow feeling.